Samantala, Idol, nakatakdang tumanggap po ng financial assistance sa mga residenteng nasiraan po ng bahay sa La Union dahil sa pananalasa ng Bagyong Emong. Sa ilalim po ng Integrated Disaster Assistance Program or EDSAP ng Department of Human Settlements and Urban Development, nakapaloob po sa Memorandum Circular 2024-002 na maaaring makakuha po ng 30,000 ang mga may totally damaged house at 10,000 naman para sa partially damage. Ayon po sa Division Chief ng Public Housing and Settlements Division, magiging first come first serve ang sistema ng pamamahagi ng ayuda. Kakailanganin din ng mga kaukulang dokumento para sa balidasyon habang personal na tutunguhin ng ahensya po ang mga nasirang kabahayan para sa ebaluasyon. Batay po sa datos ng pamahalaang panlalawigan ng La Union, nakapagsumite na ng master list ng mga benepisyaryo ang mga lokal na pamahalaan ng SUDIPEN. Ang San Juan, Bacnotan, Bawang, Santol, Agoo, Rosario at Bangara. Matatandaan na isa ang La Union sa mga pinaka-naapektuhang probinsya sa Ilocos Region matapos ang pananalasa ng bagyong si Emong. IFM News. IFM News. IFM.